Kapag ba nilabag mo ang laws of motion ay makukulong ka na? Well, hindi. Hello! It's me. Kung gusto mong maintindihan ang Newton's Law of Motion, well, ikaw ay sinaswerte dahil dito sa video na to, papaintindi ko sa inyo ang laws of motion. Magsisimula muna tayo sa pinaka-foundation ng Newton's Laws of Motion, which is ang force. Force is simply just a push or pull on an object. Kaya ka makakapagbuhat ng mga bagay-bagay, or kaya hindi ka pa lumilipad sa kalawakan ay dahil sa forces. So, meron tayong dalawang types ng forces. Meron kang contact force at meron kang long range force. Ang contact force, from the name itself, kailangan ng contact, while ang long range force, hindi na kailangan ng contact. Puro nahulaan yun na, pero maraming ang forces sa mundo. Pero apat lang ang pag-uusapan natin. Meron kang normal force, meron kang tension force, meron kang friction, and finally, meron kang weight. Paano madaling tandaan kung ano-ano yung mga forces na to? Well, simply, kuha ka ng baso and flat surface, hilahin mo, boom. Lahat ng apat na forces nandyan na. Meron kang weight, yung pull ng gravity sa baso, meron ka namang normal force, force na binibigay ng surface sa baso, meron kang tension force, yung pull force na binibigay mo, and finally, meron kang friction, yung binibigay ng surface sa baso dahil nagsaslide siya sa surface na yun. Scientists gave forces a unit para ma-measure natin ang force. Ang force ay mine-measure natin through newtons, which is kilograms times meters per second squared. Sa forces ay may tinatawag tayong superposition of forces. Kunwari ay kumuha ka ng 10 kamay para tumulak sa isang bagay. Ngayon, kumuha ka naman ng isang taong may lakas ng 10 kamay, tapos ilagay mo ngayon yun sa kabila. Hindi uusad yung bagay dahil sa superposition of forces. Kahit gaano karami pa yung forces na nilagay mo, kung merong isang bagay na may lakas ng pinagsamang forces na yun, pareho lang ang effect nun. Ibig sabihin, pwede mong pag-add-in lahat ng mga forces na nag-a-act sa isang body at iyon ang tinatawag nating net force. Since forces a vector quantity ay pwede nating gamitin yung mga trigonometric functions and concepts na ginagamit natin sa vector problems para ma-solve ang force problems. So ngayon nalaman nyo na lahat ng kailangan malaman para maintindihan ang laws of motion, and ngayon, pag-usapan na natin. Kunwari ay napatalsik ka sa outer space. Sabihin na natin, di ka umuusad kasi alang force. Ngayon, lagyan natin ng force. Umuusad na. Titigil ba? Hindi. Unless lalagyan pa natin ng isang force. An object at rest stays at rest, and an object in motion stays at motion with constant velocity unless acted upon by an unbalanced force. Ang law na ito ang dahilan kung bakit hindi ka lumulusot sa ilalim ng lupa. Dito ka sa Earth ay meron kang gravity kung saan ikaw ay pinupull down sa lupa. Ngayon, para hindi ka lumusot sa lupa, yung lupa kailangan mag-counteract ng isa pang force. Eh sabi mo, constant velocity, bakit kapag pinapaslide ko yung bagay sa lupa, tumitigil din? Natin yung cube na to, stationary lang siya sa taas ng notebook, which means balance yung net force niya, zero yung net force niya. Lagyan natin ng unbalanced force. Boom. Oh, ayan, tumigil siya, di ba? Bakit ganun? Dahil yun sa friction, merong friction. Yun yung force na nagka-counteract sa bagay kapag nagsa-slide through siya sa horizontal surface. Kaya eventually tumitigil din. Kaya ginamit ko yung space analogy ay dahil mas makikita mo dun yung law of inertia. Ito na ata ang pinakasikat na laws of motion dahil ito ang pinakamadaling tandaan. F is equal to ma lang. Tandaan lang natin na ang formula na to ay hindi general para sa isang singular force lamang na nag-a-act sa isang object. Ang tinutukoy dito ay yung net force, ang kabuuang force na nag-a-act sa isang object. Kaya maganda na lagyan natin ng sigma kung hindi nyo matandaan agad para malaman agad na net force ang gamit. For every action, there is an equal and opposite reaction. Tandang-tanda pa, kabisadong-kabisado pa. Pero alam nyo ba ibig sabihin na to? Kuha ka ng maliit na bagay, tapos hampasin mo. Boom! Kung napansin mo, nung hinampas mo, parang may naramdaman ka ring tulak na nanggagaling sa bagay na yun. Dahil yan sa law of interaction, dahil nung hinampas mo yung maliit na bagay, nagbigay rin siya ng force. Nagbigay din siya ng force sa kamay mo. Bago tayo magpunta sa problem, ay pag-usapan muna natin yung friction dahil meron pang complexity sa friction na kailangan para makapagsagot ng problem. Meron kasing dalawang types ng friction. Meron kang static at meron kang kinetic. Static pag di umuusad, tapos kinetic pag umuusad. Bakit magkaiba pa yun? May mas magandang video para maintindihan yung bagay na to. Lilink ko sa description. Pero ang pinaka-explanation is yung in a molecular level,
mas connected ang mga molecules kapag static. Naturally, since mas connected sila, mas mahirap silang paghiwalayin. Sa inyo siguro to kapag nagtutulak kayo ng mabibigat na bagay, mas madali nang tulakin, mas onti na yung force na kailangan yung ibigay kapag umuusad na yung object. Ito ang formula for friction, which is pareho lang for the two types. So, ayan lahat na kailangan natin para masagutan yung mga problems. Excited na ba kayo? Hindi! Hindi naman. Simula na tayo. Kunin lang natin yung scenario ng baso kanina, pero lagyan natin ng konting twist. The problem. You pull a glass with a weight of 10 newtons on top of a table towards the left with a force of 20 newtons. A force is also applied in the direction 30 degrees south of west with magnitude 20 newtons. The coefficient of static and kinetic friction between the table and the glass are 0.30 and 0.25 respectively. The glass has a mass of 500 grams and is accelerating towards the west. Form a free body diagram of the glass. Okay. First, simplify muna natin yung angled force. Let's name that A. A. Okay. So drawing natin yung A para mas makita natin ang malinaw. Okay, so south of west. So draw muna tayo ng vector na naka-point sa west. Tapos south of west, so magdo-drawing tayo ng arc pababa kasi south of west. And then lagyan natin ng 30 degrees. Tapos gawa na natin ang angle, boom. There's your applied force, angled force. This is your A. Yan. So, ayan. So, mas makikita natin ng malinaw yung X component and yung Y component. Yan. So, yung X component, since adjacent ng angle, we would use cosine. So, this is A cosine 30. While A sub Y, since opposite ng angle, we will have A sine 30. Kaya ganun kasi cosine is adjacent over hypotenuse, right? The sine is equal to opposite over hypotenuse. Pero alam niyo siguro yun. What's next? Okay, so pwede na tayo mag-drawing ng free body diagram, okay? So, sa baso na to, naturally, yung baso may weight. May weight. Okay. So, since ang surface natin is yung table, parallel to the ground siya, ibig sabihin, perpendicular lang yung normal force. Tapos, meron tayong tension force, yung hila natin. Meron tayong dalawang forces na to. Lagay natin siya sa kanya-kanyang components. So, dito yung AX. And dito yung AY. And finally, meron tayong friction. And there's your free body diagram. Yay! Okay, so to find the net force acting on the glass. Okay, so paano natin gagawin yun? Well, now, lista na natin yung mga binigay sa atin. Okay, so una, yung weight ng glass, which is 10 newtons. Okay, so para ma-analyze natin siya algebraically, lalagyan natin ng negative. Okay, so bakit ganun? Para kapag pinag-add natin siya, hindi na nakakalito. So ngayon pa lang mag-assign na tayo ng signs for the directions. So here, dito positive sila pareho. While dito negative. Okay, so so dito north and east natin ay positive or up and right. And dito naman left and down or west and south naman ang negative natin. Para mas madali. Sunod is yung force natin, yung applied force natin, which is 20.
20 newtons. Okay. So, since nandun naman siya sa direction natin, pag ganito siya, negative lalagay natin. Okay. So, next is yung tension force. Since nasa pakaliwa, negative 20 ang lalagay natin. Then, binigyan tayo ng coefficient of static friction, which is 0.30, and kinetic friction, which is 0.25. And finally, yung mass. Pero magmamatter pa lang naman siya sa number 3, pero lagay na din natin. Mass is 500 grams. Since newtons ang gamit natin, mas preferred na yung SI unit ang gamitin, which is yung kilograms. So, convert natin sa kilograms. So, 1, 2, 3. There you go. 0.5 kilograms. Okay. So, paano tayo magpapatuloy? Well, una muna, gawa tayo ng equation for both the x components and the y components. Okay, so lagay natin x and y. Okay, so sa x, ang summation of our x components, that would be t plus a sub x plus f. While sa y, yun, kung papasin yung pagkakalinya lang, y, so summation of forces in the y component is n plus a delta sub y plus w. Okay. Since na-establish na natin na nag-accelerate lang siya towards the left, ibig sabihin nun, yung summation of forces dito is 0 since hindi naman siya nag-accelerate up or down. So, n plus a sub y plus w is equal to 0. Boom. Aha. Okay, so ano yung hinahanap natin? Hinahanap natin yung net force. Since 0 na yung f sub y natin, ito na lang yung hahanapin natin. Okay, to elaborate further, kasi 'di ba, ang square root of ito yung para hanapin yung net force, fx squared sub y squared, 'di ba? Sa vectors. Pythagorean theorem lang 'yan. So since 0 na siya, ito na lang yung hanapin natin. Square root ng square. Kaya ito na lang hanapin. Okay. Okay. So ngayon, kailangan natin malaman kung paano hanapin tong f of x. Well, para malaman 'yan, kailangan alam natin tension force, which is meron tayo. And meron tayong a sub x. Well, madali na lang hanapin 'yan. A sub x is equal to, ayun. So, negative 20 cosine 30, substitute lang. Cosine 30 is what? Square root of 3 over 2. Square root of 3 over 2. Pwede nating i-cancel. Simplify. Bale, common factor nila is 2. Tapos, ayan. Ayan na yung a sub x natin. Yung friction force. Ngayon, paano natin hanapin yung friction force? Ang formula ng friction force is ganyan. Kaya static mo nagagamitin kasi, di ba nga, magkaiba yung sa umuusad sa hindi. Kaya yan muna ang gagamitin natin. Pero, kaya lang natin gagawin yan is para ma-check natin kung uusad talaga yung object pakaliwa. Kasi may mga cases na hindi siya uusad dahil hindi na-overcome nitong mga forces dito, yung friction force, yung static friction force. Okay. So, kailangan natin mahanap to. And well, since wala pa tayong normal force, paano natin mahanap yun? Kaya tayo gumawa ng equations para sa x at y components para mahanap natin lahat ng kailangan natin. And here, makikita natin, yung normal force ay makukuha natin from the y equation. Meron na tayong a sub y and meron na tayong w. So, substitute na lang. Hanapin na lang muna natin yung a sub y. A sub y is negative 20 sine 30. Sine 30 is 1/2. Simplify. Then, boom. Negative 10. Okay. So, our normal force is wala pa tayong normal force. Tapos, yung a sub y is negative 10. Tapos, weight, negative 10 is equal to 0. So, n minus 20
is equal to 0 and is equal to 20 newtons. Nahanap na natin yung newtons, so pwede natin substitute sa static friction formula. Okay. Mu s, we have 0.30, and normal force, we have 20. Okay, so lagay nyo lang sa calculator, but the answer for that is 6 newtons. Okay, so kung pagsasamahin naman to, surely ma-overcome naman yung 6 newtons. So yeah, uusad yung object. So F sub k, gamitin na natin yung kinetic friction formula. Dahil nag-accelerate nga siya towards the left. Okay, friction. So, mu k, we have 0.25. Tapos, normal force, which is 20. So, lagay nyo sa calculator para sure. The answer for that is 5 newtons. Boom. So now we have everything that we need para mahanap yung net force. We have our tension, negative 20. A sub x, which is negative 10 square root of 3. And we have friction, which is 5 newtons. So negative 20 plus 5, that would be negative 15. Negative 15 minus 10 square root of 3, which is, kung lalagay sa calculator, approximately negative 32.32 newtons. Yan. So that means our net force is 32.32 newtons to the left. Boom. Yay. Last one. Number 3. Ganito pala dapat yun. Number 3, find the acceleration of Find the acceleration of the glass. Since No. Huwag mo tayo isama. So, since meron na tayong force, meron na tayong net force, meron na tayong mass, we can use the second law of motion, law of acceleration, where the summation of all the forces acting on a body is equal to the product of the mass and the acceleration. So, yung delta F natin is 32.32. Actually, negative. Tapos, mass is 0.5. Tapos, wala pa tayong acceleration. Now, we solve for acceleration. Divide natin sa 0.5 yung both sides. So, matitira natin is 32.32 divided by 0.5, which is approximately negative 64.64 newtons. So, our baso is accelerating 64.64 newtons. No! Sorry. Kilograms per meter squared. No. I'm fucking... Dito lang natin ilagay. Cut mo na lang yun. Hopefully. So, bali, meron tayong 64.64 meters per second squared acceleration to the left. Yay! At dyan, nagtatapos ang video. Hopefully naman ay biyasa na kayo biyasa na kayo sa mga batas ni Newton. May di ba kayo naintindihan? Comment nyo lang below. Sasagutin ko. Kung nagustuhan nyo, mag-like, mag-heart kayo kung ano gusto nyo gawin. Ano pa ba? Like nyo yung iRISE page. Pwede nyo rin akong i-message. Meron akong Messenger, meron akong Discord, meron akong Telegram, kahit ano na. Share nyo na rin sa mga kaibigan yung hindi pa makapagsagot ng modules. Magsagot na kamo sila. Ito kamo. Tulong. So, muli, it's me. And